Bilog! Oo. Ba? Kalamansi. Ang aga-aga niyan, alas 8 ng umaga. Oo. Talagang papatayin na yata tayo ah. Talaga yata ang titirahin na nila yung warak-warak ah. Maraming salamat sa nagbigay ha. O, tirahin na natin yan. Sayang yan. Bossing, ano yan? Si Pastor Jordan, may dalang 3 puso sa akin kanina. Ayaw ko kung saan niya nakuha. Ngayon, yung sisisig natin. Masarap yan, bossing. Ay, talagang masarap yan. Sisig ka pa pa nun eh. Oo. Tama-tama sa dalang gin. Lalagyan na lang natin ng century, ano? Oo. Pwede rin, century. Pwede, ano? Tinatanggalan ko lang ng dagta para... O, para hindi medyo mapait. Mapait. At saka yung ano sa labi. Ibig sabihin na magkakasugat-sugat yung labi natin. O, tama-tama. Ito yung dagta, oh. Oo. Ano yan? Pulutan o ulam? Bala na, ano? Sabay, sama-sama na yan. O, kung saan siya mapupunta. Oo. Tinatawanan na lang tayo, bossing, ha? Bakit? Sa warak-warak na lang lagi yung dinuluto ng ano? Mga warak-warak. Oo, warak-warak. Ibaling pinagtatawanan tayo. Ang importante, meron tayong laman sa sikmura. Oo. Ang mahirap, nagtatawa ka, tapos walang kalaman-laman yung sikmura mo. Oo. Baka pag nagalit ako, araw-araw, lechon naman na ipapadeliver ko dito. Oo. Yun ang hindi nila alam. O, baka magtaka naman sila. Oo. Isipin nila, nag-aabang tayo. Pero ang totoo nito, hindi natin kaya yun. Oo. Ang panaginip lang yun. Kaya natin yun sa panaginip, pero sa totohanan, wala. Kasi hanggang sa ayuda na lang tayo eh. Oo. Pero salamat sa lahat. Ang importante, Mr. Mon, di ba aling pagtawa ng ang importante, merong laman ng sikmura Oo, mo. sikmura mo. Ang mahirap, pinagtatawanan mo yung kapwa mo, Wala ka namang- naman yung sikmura oo. mo, wala namang kalaman-laman. Kaya, Wala. at least lang, mas maganda na yung be humble, ika nga. Oo. Ang importante, meron tayong nakakain. Yun lang naman. Oo. Kaya Mr. Mon, natutusan na natin yan. Oo, sige. Niluluto na natin yung sisig natin. Yan lang mga warak-warak version, ha? Yan po, at yung ginisa natin, nilagyan natin ng suka. Para yan, no? Nagmumukhang sisig na, no? Parang may kulang. Parang tapi na lang ng baboy ang kulang. Di ba, warak-warak version yan. Tapos lalagyan natin ng konting sili para mas masarap. So, at lagyan natin ng tapi ng isda. Tanggalin natin yung sabaw. Yan. Konti ang laman, pero pwede na yan. At magkakalasa na siya. Hindi baboy, pero century tuna. Masarap na yun. Magbibigay lasa na yun sa isang napakasarap na sisig ng warak-warak. Mas masarap sana kung may chicharong baboy. Kaso, pang economy, pwede na yun. Doble gastos lang yun. Pag may sobra-sobra lang. Ano? Konting galaw-galaw lang sa umaga, pwede na yan. Pag na mo ngayon, Mr. Mon, nilagang talong, adobong talong, tortang talong, puro tanong lang tayo ng talong, ano? Kaya ayos na yun. Ang importante, meron tayong makakain, ano? Oo, yun ang importante sa lahat. Kaysa doon sa nandun, nakatiwang-wang na lupa, hindi binubungkal, sayang. Ano ito, it's a blessing from God. Ating finished product ng sisig ng puso ng saging po. At yan lang, ganyan lang. Ang importante, masarap na yan. Hindi na natin na matitikman yan doon sa mga
mamahaling restaurant. Sa mumurahing restaurant lang. Kain po tayo, kain. Po, tayo patitikim natin sa mga warak-warak. At ito na dito si Mr. Jordan at nagre-relax na kasama yung isang warak-warak pa rin, ha? Simple way of living nga naman, eh, oh. Oh, masarap ito. Sisig. Oh, sisig ng puso, ano? Ayan, oh, simple way of living, konting trabaho, konting tagay-tagay, early in the morning. Sinong may sabing napakahirap ng buhay, ano, Master Jordan? Oh. Ito si Mr. Max, relaxing. Ito naman yung si Kuletsky, relaxing din. Ay, relaxing lang sila. Ayan po ang buhay probinsya. Napakasarap. Good weather, good life. A simple way of living po. Diyan lang tayo. At huwag na natin nga rin yung mataas na uri ng buhay. Dito lang, napakataas na ng buhay natin. Basta in Jesus name po. At lahat tayo ay pinagpala ng Diyos. Salamat po sa lahat. O, Mr. Mon, pag-game na tayo. At ang pinaka-importante sa lahat po, Jesus knows. Don't forget to say some prayers to thanks, glorify, and to praise God in the name of Jesus. Konting rosaryo lang sa buhay natin. Keep on praying po. At yan ang magiging gabay natin sa buhay. At ang lahat ay magiging ayos po. Keep on praying. In Jesus' almighty name po. Mr. Bon, no? Ba? Ano? Itsura pa lang yan, bossing. Talagang... Oh, tatlong pusong saging na galing sa backyard lang. At isang ayudang century. Sorry. Ano? Pwede na gapunan to eh. Oo, pwede yan. Oh, anong lasa, bossing? Anong pangalan ko? Nilo, bossing, Nilo. Kailan pa ang sarap niya. Ay, the best. Yan po, at nagseserve na si Warak-Warak to, si Mr. Moon. Umpisa na. Yan naman eh. Tayo. Oo, ganyan lang. At malapit na rin mamunga yung tanim natin, no? Oo. Ganun lang. Good weather, good life. Ganun lang. Ang warak-warak lang ang tunay na nagbibigay ng saya. Wala na, si Master, lasing na.